Dies irae, dies illa, salvet seculum in familla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Johnny nung nakaenkwentro siya ng isang matinding kalaban. Taong 2019, Manggahan Commonwealth, Quezon City. Ngayong taon lang ito naganap. Saglit niya lang sanang gagamutin ito. Kaso nga lang, dahil sa kadahilanang meron din siyang personal na trabaho at hindi naman full-time na manggagamot si Johnny, hindi niya agad natutukan ang isang ito. Saka si Johnny yung tipo ng manggagamot na hindi nagpapabayad o naniningil. Ginagawa lamang ito ni Johnny upang labanan ang mga kampo ng kadiliman at para makatulong na din sa kapwa. Nakuha niya ang personalidad na yan kay Tito Jerry. May mga iilang karunungan ding naipasa si Tito Jerry kay Johnny. At dahil sa modernong sibilisasyon natin ngayon, nagawa ng paghalu-haluin ni Johnny ang kanyang mga kaalaman pagdating sa mga buhay na salita. Isang araw pumasyal ang kaibigan ng kapatid ni Johnny na babae sa bahay nila. Habang kumakain daw sila ng merienda, nagkwento daw ito tungkol sa kapatid niyang nakulam daw. Alam niyo, hindi nito alam na manggagamot si Johnny. At wala itong ideya kung anong meron si Johnny. Hindi rin nababanggit ng kapatid ni Johnny ang tungkol sa kanya dahil baka pagtawanan lang daw siya. Millennial na kasi yun kaya hindi na uso yung mga kulam-kulam, sapi-sapi, agi-agimat. Hindi na kasi uso sa mga millennial yun eh. Tsaka hindi daw bumahid sa isipan ng kapatid ni Johnny na meron pala itong interes pagdating sa mga ganong bagay. Nung kumakain sila, nagkwento daw siya. Ayon sa kwento niya, yung kapatid niya daw na babae, parang merong tumutubong bukol sa bandang kaliwang tiyan niya. Kaya ang ginawa nila, pina-check up nila yon sa isang espesyalista. Kasi baka daw cyst yun o kung ano man. Mas mainam na daw na agapan nila agad. Ayon dun sa pinuntahan nilang espesyalista, nararamdaman niya daw kapag kinakapakapahan niya yung bukol. Pero kapag tinitingnan niya sa C-scan ultrasound, wala daw siyang nakikita. May mga ibang proseso pa daw na ginawa yung doktor pero wala eh. Kaya ang ginawa niya, nagpa-inject na lang siya para kahit papano daw mapigilan yung paglaki ng bukol. Noong unang araw, unti-unti daw nawawala yung bukol. Kaya nakampante na siya. Pero hindi kalaunan, nagkakaroon na naman siya ng panibagong bukol sa tiyan. Hindi isa, hindi dalawa, kundi 4 na bukol na magkakatabi. Naalarma na yung ate niya sa nangyayari sa katawan niya. Kaya agad siyang bumalik sa doktor para magpa-check up ulit. Gaya pa din ng dati niyang punta doon, walang makita sa cyst ultrasound yung doktor. Kaya tinurukan siya ulit ng pampawala ng bukol. 4 na turok daw yon. 1 turok kada bukol. Tapos niresetahan siya ng mga kailangan niyang inuming gamot. Nawala ulit yun dahan-dahan. Pero ilang araw lang, bumalik ito at dumoble na naman ang bilang. Doon na nagtaka yung ate niya kung bakit daw patagal ng patagal, mas lalong dumarami at mas lalong kumakate yung mga bukol niya sa tiyan. Kaya ang ginawa daw nung ate niya, lumapit na siya sa isang albularyo malapit sa kanila. At nung suriin siya ng albularyo, hindi daw yun ordinaryong bukol. Tinaniman daw siya ng isang mangkukulam. Agad nagpatulong yung ate niya sa albularyo at magbabayad daw ito ng kahit magkano para mawala yung mga bukol na yon. Pero sadyang mapait ang tadhana para sa ate niya. Yung albularyong nilapitan niya, matagal nang naipasa ang kapangyarihan niya sa mga apo niya. Kaya ang tanging magagawa na lamang nito ay magtawas at alamin kung saan nagmumula ang iyong sakit.
Pero pagdating sa pakikipagkumbate sa mga mangkukulam, wala na siyang kakayahan. Yung mga apo naman niya, nasa malalayong probinsya. Ang naibigay na lang na payo ng albularyo sa kanya, lumapit na lang din sa may alam para matulungan siya. Nung narinig ni Johnny yon, nagtanong siya sa kaibigan ng kapatid niya kung pwede ba daw niyang dalawin yung ate niya. Nagtataka naman tong isa kung bakit gustong dalawin ni Johnny yung ate niya. Sa isip-isip daw nung kaibigan ng kapatid ni Johnny, tsismoso daw siya. Hanggang sa napapayag naman siya ni Johnny. At 2 araw lang ang lumipas, day off ni Johnny, pinuntahan niya yung sinasabing nakulam. Pagdating pa lang daw niya sa bahay, medyo mabigat na daw ang pakiramdam niya. Parang napakaraming elemento ang nasa loob ng bahay na yun. Nung inilapit sa kanya yung nakulam, pinaupo ito ni Johnny sa harap niya. Nag-orasyon si Johnny sa kanyang daliri at hinawakan ng kamay ng babae. Wala pa man ding binabanggit na pangpasok si Johnny, bigla na lang daw tumirik yung mata ng babae at iyak ito ng iyak. Pigil na pigil ang pag-iyak nito at parang hirap na hirap siya sa kung ano man ang ginagawa ni Johnny. Ang sabi pa ni Johnny, "Wala pa akong ginagawa sa'yo. Tali pa lang yan. Ano bang ginawa mo dito? Ha?" Hindi daw sumasagot yung nakasapi sa loob. Piglas lang daw ito ng piglas. Pero hindi siya makakaalis sa kinauupuan niya. Kasi nga, unang ginawa ni Johnny, ipinako niya ito. Patuloy na nagtanong si Johnny kung ano ba ang ginawa niyang parusa sa babae. Hindi ito nagsasalita. Hanggang sa nag-orasyon na si Johnny sa mga kamay niya ng itak ni Atardar. Itinuturo pa lang niya ito sa mukha ng babae. Nang bigla itong nagsalita habang nanginginig-nginig pa. Ang sabi niya "Daw. Nilagyan ko ng insekto yung merienda na binigay ko sa kanya. Meron yung daw." Para sa mga hindi nakakaalam, ang daw ay isang uri ng paglason sa iyong biktima. Maaari mo tong ilagay sa inumin at pagkain. Pwedeng buhay na salita, insekto, lupa, buto ng prutas, langis, kahoy, o kung ano-ano pang mga pamparusa na ginagamit ng mga mangkukulam. Kalimitang ginagamit din ito ng mga barang. Pero sa pangkukulam, ito ang sikat nilang ginagamit upang patayin ng dahan-dahan ang kanilang mga biktima. Hindi ito ganong kalakas katulad ng paltok. Pero delikado din ito kapag hindi naagapan. Nung narinig ni Johnny na daw ang ginamit sa biktima, ang sabi niya daw? Madali lang yan. Alisin mo na. Bibigyan kita ng 1 minuto. Kapag hindi mo inalis yan, pasensyahan tayo. Papatayin kita dyan sa loob. Tsaka, saan mo nilagay yung daw? Ha? Tarantang-taranta daw yung mangkukulam na nasa loob. Halos mag-iiyak ito at nagmamakaawa kay Johnny para sa buhay niya. Nang bigla itong nagsalita ng, "Sa banana Q, yung pinaabot ko sa kapitbahay namin. Kapag gumaling to, pakisabi naman, bayaran niya yung mga utang niya sa akin. Walang-wala na talaga ako." Nagmamakaawa talaga yung mangkukulam sa loob. Tapos parang natatandaan ng isang kapatid niya kung sino yung nagbigay ng banana Q sa ate niya. Sumang-ayon naman si Johnny sa gustong mangyari ng mangkukulam. Pero sadyang traidor talaga ang mga ito. Habang nagsasagawa ng ritual ng pang-alis yung mangkukulam, bigla na lang daw sumakit yung tiyan ng isa sa mga kapatid nung nakulam. Siya yung nakaalala kung sino yung nagbigay ng banana Q. At ayon kay Johnny, naramdaman niya daw na habang nagtatanggal ng daw yung mangkukulam, meron itong tinigalpo sa loob ng bahay.
Halos mamilipit daw sa sakit yung tinigalpo. At ang sabi ni Johnny, sumusundot ka pa ah. Sige, may tatanong lang ako sa'yo. Sino ang Diyos mo? Ha? Sino? Sumagot ang mangkukulam ng, wala. Ako ang Diyos. Gigil na gigil daw ito nung sumagot kay Johnny. Kaya ang sabi ni Johnny, Diyos ka pala ah. Okay, sige. Bilang respeto sa'yo. Eto ha, kita mo to? Espada to ni Arkanghel. Tingnan natin kung Diyos ka talaga. Pagbanggit ni Johnny niyan, dahan-dahan niyang hiniwa ang leeg ng mangkukulam. At ilang segundo lang, nawalan ito ng malay. Sabi pa ni Johnny, meron daw nakapasan doon. Hindi niya lang alam kung engkanto o laman lupa. Para daw kasing may natabig yung babae sa puno. Basta malakas daw. Kaya ang ginawa niya, naghanap siya ng bote. At parehas niyang kinulong yun sa loob. Matapos ang insidenteng yun, yung bukol sa katawan ng biktima hindi agad nawala. Ayon kay Johnny, hindi pa daw kasi tapos na alisin yun ng mangkukulam. Tapos pinatay niya na agad. Kaya ang ginawa niya, inalayan niya ito ng buhay na salita. Buhay na salita na nakasulat sa isang palara. Hanggang ngayon wala pa akong impormasyon doon sa babaeng ginamot ni Johnny. Hinihintay ko siyang pumunta dito sa bahay para sana meron akong update doon. Pero huwag kayong mag-alala. Kapag meron na akong update, isusundot ko yun sa mga next story ko. Saka meron lang akong tanong. Mas gusto niyo ba na yung may karanasan mismo ang kausapin ko at interviewin ng live? Tapos i-upload ko sa YouTube? O dating gawi pa rin tayo? Magpapakwento ako, tapos isasalin ko sa sarili kong version yung kwento. Kailangan ko ng opinion ninyo. Dahil pag nahit na natin ang 10,000 subscribers, gagawa tayo ng live interview sa lahat ng tito ko na merong karanasan pagdating sa mga aswang. Re-reserva ko yun para sa inyo. Kaya kailangan ko ng comment ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento.